Sang-ayon ng Department of Migrant Workers sa pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na huwag magpatupad ng total deployment ban sa Kuwait. Naniniwala si DMW Secretary Susan Ople na magkakaroon pa rin ng maayos na kasunduan ang Pilipinas at Kuwaiti government para maresolba ang issue sa visa suspension sa mga newly hired Filipino workers. I agree 100% with our President. Kasi yung foreign policy direction nga niya is very clear. The Philippines is a friend to all. And so, sa Kuwait naman, we appreciate na, I mean, hindi biro, more than 200,000 households and companies have a Filipino or have Filipinos working in Kuwait, no? If there is a diplomatic solution, we are always the first to look for that and embrace that and offer that. Binigyan din ng kalihim na handa pa rin ang Pilipinas na mag-recruit at mag-deploy ng mga first-time domestic helpers sa Kuwait oras na maayos na ang issue. Ang nais lamang anila talaga ay masiguro ang kaligtasan at protektahan ang kapakanan ng OFW sa Kuwait. We were ready actually once magkaroon ng consensus points on how to clearer protective mechanisms para sa ating domestic workers, lalo na yung mga first-timers. So, sa kanila, they are talking about violations done by the Philippine government through our embassy. Tayo, we wanted sana to talk about protective measures for our vulnerable, most vulnerable workers. So, yun yung pagkakaiba. Bagamat hindi pa rin naresolba ang issue, naniniwala pa rin ang DMW na maaayos ito sa diplomatikong paraan. Nagpapasalamat pa rin si Secretary Ople sa Kuwaiti government sa patuloy na pagtulong sa higit 200,000 Filipino workers na naroroon ngayon para makapaghanap buhay. Nangako rin ng DMW na tutulungan ang mga OFW na apektado ng entry ban sa Kuwait. Janice Enhente, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.